guys, welcome and welcome back to my channel. So ang video ko ngayon is about sa loan app, no? The best loan app. Yung parang pinanood ko, binasa ko kung ano mga reviews ng mga loan app ng, alam mo naman, pag kailangan mo ng pambayad sa bills mo, kulang yung pera mo, kailangan mo ng emergency money, kulang yung pera mo, kailangan mo ng panggala, kulang yung pera mo, kailangan mo ng pambayaran yung ganito, kulang yung pera mo, pwede ka sa mga online, no? Parang ano lang siya, guys, parang yung GCash, via GCash, mag-loan ka, tapos send nila sa GCash mo yung pera. So, para sa akin, and the best na online loan app is yung OLP. Parang online loan Pilipinas ata yon, or online loan Philippines, parang ganun yung meaning ng OLP. Yung online app na yon, sa unang loan mo, ang ibibigay lang nila sa iyo is 1,000 pesos. Tapos, hindi nila agad yun isi-send yung 1,000. Ang isi-send lang nila sa iyo is 880. So, nakaltas na nila yung 120, no? So, 880 na lang yung para sa'yo. So, ganun pa man, kung 880 man ang para sa'yo, mas okay na rin yun kasi pag babayaran mo siya, 1,000 ang ibabayad mo doon. So, pag binayaran mo yung 1,000 or yung 880, yung bayad ng 880 is 1,000 pesos. So, yung sinasabi nila na zero interest, hindi totoo yung zero interest na yan, no? Meron talaga interest, kinuha na nga eh. Bago pa ibigay sa iyo yung pera, is kinuha na yung 120. So, yun na yung pinaka-interest. Ang maganda lang kasi doon is yung pagbayad mo is 1,000 pesos lang ang bayad mo doon. Kasi nga, nakaltas na nila yung 120. So, okay na rin. Compare naman sa ibang loan app na halos everyday sila dadagdag ng babayaran mo. So, imbis na nangailangan ka ng pera, the more ka pala magkaroon ng utang, lalo pag hindi mo nabayaran kagad. Ang ano lang kasi nito ni OLP is, alam mo yung 10 days lang siya, kailangan mabayaran mo yung 1,000 na inutang mo within 10 days. Hindi siya katulad ng iba na 15 days, 20 days, 30 days. Kung gusto mo na umabot ng 30 days yung utang na yon na hindi mo pa kayang bayaran within 10 days, magbabayad ka sa kanila ng 300 pesos para mag-extend siya ng 30 days. So within 30 days, kailangan mo pa rin bayaran yung 1,000 na inutang mo. Buong 1,000 yun. Walang labis, walang kulang. So parang lugi ka, no, pag pinatagal mo pa kasi ang laki naman ng penalty for 30 days, 300 pesos. So ang maigi, pag nangutang tayo, guys, dapat alam na natin na may pambayad tayo, tsaka alam natin kung kailan talaga natin babayaran. Kaysa naman, masarap lang mangutang, tapos pagdating ng bayaran, manghihinayang ka na. Tapos dahil manghihinayang ka na, yung tubo na lang binayaran mo. Tapos dahil yung tubo yung binayaran mo, magbabayad ka ng magbabayad ng tubo. Lugi ka. Okay? So, yun. So, mangutang man tayo, dapat alam natin kung kailan yung bayad, no? At yung due date, no? At yung ano-ano pa dyan. So, yun ang maano ko sa mga online loan app, no? Na usong-uso ngayon. Yun lang yung kaya kong ibahagi sa inyo na yun yung magandang loan app kung gusto nyo nang mag-loan online, mga ganon. Which is usong-usong na naman talaga ngayon. Paulit-ulit ako dito. Wala na akong masabi. Yun talaga ang maganda loan app. OLP lang. Kasi yung sa ibang loan app na kailangan ko pa ba i-mention dito? O sige, si Kasyalo. Sikat din kasi yan si Kasyalo. Medyo ano lang, yun lang po si Kasyalo kasi dahil sa interest. Maraming loan app, guys, na nagsasabing zero interest, pero unang-una, basahin nyo muna yung review, basahin nyo yung, basta manood kayo ng mga review, manood kayo sa mga YouTube, sa mga Facebook, sa kung saan na pwede nyo panuurin yung about sa loan app na yan bago kayo
mag-decide. Kasi, yung manok, ayan na naman. May ibang loan up kasi guys na nangaharas. Alam mo yung ipopost ka, kautang ka sa kanila, alam mo yung parang nilakawan sila. Yung utang mo 1,000, tapos kung ipost ka, wagas. Yung ipahiya ka, wagas. Yung ganon. Meron kasi mga loan up na ganon. So, mag-iingat po tayo sa ating pagla-loan. Okay? Ayun na lang muna sa ngayon at maraming salamat sa inyong panonood at pagsusubaybay sa aking mga kwento na walang kwenta. Bye-bye! Hanggang sa muli natin pagkikita.